Welcome to Asian Girl Jazz video. Guess where we are right now? Jazz USA video. We're at the dog place. Look at Mama. We're at the dog place. Just kidding. So we're gonna eat this because it's very hot and I just came back from dance and we are hungry. Mommy already got chicken, but I like Kane's chicken better. But yeah. So may kasi hindi na ako nag-i-edit. Wala akong time mag-edit. It's getting nice outside. Look at that sky. We're both recording. Wow, look at Mommy. Yeah. It's so pretty. And I'm with my Asian Girl Jazz USA. We're gonna go inside and eat. Alright, let's go. Let's go. Look at my outfit. I'm wearing overall. Yeah. Yee. Mayroong kumakanta naman. Ano ba yan? Paano yan? Pwede ba sa labas? Antayin na lang natin. Paano yan? Tugtog. You can take 5-second video. Oh, yeah, I know. Jassy daw. Oh my gosh. Ah! Ay! Dito kami sa labas magmukbang kasi mayroong kanta doon sa loob. Makukuan ka. Ano? It's cold. Di kunin mo yung coat mo. Can I get the coat? Pati yung coat ko. Please. Dali, andito yung susi eh. Ang ganda ng... Ano yan? Sa akin yan! Wala na sa akin. Yung coat ko binigay niya, binalik ko. Asa yung susi ng sasakyan? Patay ka, wala. Si kuya lalabas ng gabi. Oh. Doesn't he take Dad's car? Bilis! Lamig! Tingnan natin kung gaano siya katagal doon. Bahala siya. Yan lang ang pagkain kasi. Yung kinyak, madami. Kaya ito lang. Ang lamig. Ang lamig pa sa labas. Akala mo mainit pero hindi. Pag nandito ka sa labas, malamig actually. Tagal naman ng bata. Batuta. Maganda ang panahon ngayon. Medyo mahangin nga lang. Let's wait for babautin. There she is. Dala yung mga coat namin. Dala niya yung heated car kumot. There was no coat. Kasi hindi ka nagko-coat. Oh. Sinasaksak yan sa sasakyan. Heated blanket. Yung kumot ko, handali. Mag-coat ako. Ang lamig. You're not done. That's mine. This is yours, oh. Mukbang. Mukbang daw siya, mukbang. Lamig. Asan na yung salamin mo, Lola Basyang? Magsalamin ka, bagay mo yun, Lola Basyang ka. Sige na. Ayan, si Lola Basyang. Oh, bagay niya. No.
Hip hop. Palibhasa naghi-hip hop dance siya. Nag-audition sila. I guess I got in. she got in daw sa hip hop dance. Ay nako. Ayaw ni Daddy ng hip hop dance. And I don't either, but what kasi ito oh. Do it, man! Ayaw pala yun. Hindi ako makaputol eh. Di kinuha ko na yung pagkain mo. Ang lamig. Maganda sana sa loob eh, kaso may tugtog. Kakainis. Ito lang pala, kapag 3 pieces lang, kukunti lang. Yung Kenya combo, ang dami. Never mind. Okay lang. Bilisan mo. Tara na, sa loob ng sasakyan. Giniginaw na ako. Tara, tara. Sa kanila ba to? Ibalik mo na doon sa loob yan. Dalhin ko na to. Grabe. Isara mo na yan. Kasi ang lamig, hindi na namin kaya dito sa labas. Nakikita mo lang maaraw pero malamig sa labas actually. Mas grabe pang malamig kung kumpara sa Baguio. Sa Baguio wala lang yun. Walang binatbat yung lamig doon. Maganda sanang magmukbang dito sa labas. Kaso ganyan naman, ang lamig. Asan yung babautin? Siyang mabubuhat nito. Ayan siya oh. Ang common niya, yung heated blanket sa sakyan. Car heated blanket. Oh, maaraw. Pero malamig. Oh, may tugtog. Ah! Ayan oh, yung saksakan ng heated blanket. Oh, yung pagkain niya. Wow! Ipakita mo yung saksakan. Hawak pa niya yung saksakan. Heated blanket kasi yan. Car heated blanket. That's too funny. Ngayon ko lang nahanap sa garage, tapos na ang winter. Okay pa din naman na gamitin ngayon pero hindi na kailangan. Mas malamig mas grabe pa ang lamig kapag winter. Ba nakabukas yung bintana. Yan, tutuloy niya yung pagkain niya dito na sa sakyan. Yung ketchup mo. Ganyan na lang oh. Asan ang sausawan mo? Hindi naman nakikita. Hindi na. Kasi nandyan lahat yung mga okay lang. Pero it's better that way. Para makakuha lang ng video. Maganda na sa labas. Pwede naman kaming lumabas ni Daddy, kumuha ng video mamaya. Yun na lang yata ang gawin namin. Pero inaantok ako, pagod ako from work. And maganda sa labas sana. Mag-coat lang. Pero gumagabi na alas 5. Hindi ko alam kung gusto ni Daddy ang lumabas pa na maglakad-lakad. I bet he does. Kasi yung trabaho niya kasi nakatayo lang sa harap ng computer. Buti pa siya ako. Paikis-ikis sa trabaho. Ikis. Kakapagod yung paa ko. Grabe. It's sore. It's sore all day. Hindi nyo alam kung gaano kahirap. Tapos nagtutulak pa ng bed. Ayoko yung sawsawan niya yan. Ew. Mayonnaise at saka ano yan. I love the sauce. I don't. Ketchup lang ako. I'm simple. That's it. Sa akin. Yung napkin. Ayan o, pulang-pula. Naiinitan ako sa loob. Ewan ko bakit. Kapag nasa loob ka, medyo may initan ka. Pero pag sa labas, ang lamig. Yung kamay ko, oh. Ang lamig. Tapos, yung ulo ko, pero yung buong katawan ko parang nag-fever dahil siguro sa reflection. Pag nasa loob ka at maaraw, parang mainit sa loob ng sakyan. Pero pag sa labas, super lamig.
Ah. Yeah, magkwento ka naman. Oh, I'm enjoying my food. oh, she's enjoying her food daw. Yeah. I had fun Ako at na lang. school. Oh, she had fun in school. Okay. What fun is that about? It was about having fun in school. What's that? Dance. Oh, yung dance Miss lang ang paborito niya. She said that she invited us to perform in front of people. I don't think anyone else got that who auditioned because they weren't as excited as if they just walked out like this. Well, But she'll email us if we got it. But I'm pretty sure we got it because if she invited us there, hindi pa pala sigurado. no, I'm certain that we're gonna get it. Certain daw. Malalaman natin sa susunod na kabanata. Certain. She is certain. She is certain that she got into what is that? Pinakain. Ano yan kasi? Hip hop dance? No. What is that? This is our own choreographed dance that we made. Oh, so iba yung hip hop dance? I have a lot of dances that I'm in. Grabe. Dance na lang yung ginagawa niya. At least Napabayaan I'm na working yata out. yung ibang subject niya. No, they're all A's and B's. B's? Walang A? All A's and B's. Kala ko D. That's sad. I only have one C, but I can bump it up to a B. Oh my gosh. Alam mo kung ano yung C niya? Yung pinakamadali, band. Kasi No? pinapabayaan niya. The C is in bio. No, I have a B in bio. Actually, I think I have all B's and A's. Sabi ni Daddy, merong C. Yeah, I bumped that one up. Well, you have to make sure matatapos na ang school year. Huwag mong sabihin na mag-uulit ka. I'm the one that gets things done. I get things done. I won't let myself get a bad grade, Mama. Okay, that's good to know. Good to know. Well, Because anyway. I'd rather face like whatever first and not have to deal with it later. Or else I'm always gonna have to do it. So why not do it now? Very dry ang skin ko. Sorry, folks. I need to drink more water. Ayan, bata pa, kaya maganda yung mga skin tone nila. Okay. My skin is still good, and I said when I was younger, I'm like, is my skin still gonna be clear? And it's still clear. Clear. All clear daw. Buti ka. All clear. Okay, magbabay ka na, Garad. Ano sasabihin mo? Tapos na! Bye. Ano ang channel mo? Subscribe to Asian Girl Jazz USA. Also subscribe. Just kidding. Only subscribe to me. Asian Girl Jazz USA. Okay. Bayaan nyo na lang yung channel ko. Glenda Life Journey USA. Bahala na kayo. Okay, bye-bye!